I spent 3 days and 2 nights sa Sagada. Tara, kwento ko sa'yo kung ano nangyari. Paano ako nakadating ng Sagada? Nag-book ako ng joiner tour via Travel Now Asia. Magkano naman yung inabot ng tour? Yung presyo ng joiner tour, nakadepende kung gaano kayo kadami na magjo-join doon sa tour. Dahil dalawa kami na nag-join, inabot siya ng 3,999. Ano yung included doon sa tour? Accommodation nyo for 3 days and 2 nights, round-trip van transfer, at saka daily breakfast. Ano naman yung hindi pa kasama? Hindi pa kasama yung lunch and dinner ninyo at saka yung breakfast nyo for first day. Hindi pa rin kasama yung guided tour and entrance fee. Kasi nakadepende yung presyo nyon kung gaano kayo kadami sa tour. Paghahati-hatian nyo pa kasi siya. Time check, it's 7:30 p.m. Pick up time is 8 p.m. or hanggang 9 p.m. So yeah, wait lang yung mukha natin. We're still waiting for our van. Going to Sagada! To Sagada! Oh my God! Saan na tayo? Anong oras? It's good na 2 a.m. Dito kami sa Nueva Vizcaya. Papahinga muna yung mga Pancake pot. Testing our pancake pots. Ayan, pancake pots. Tsaka hindi kami makatulog. Ikaw lang. Baka indip-indip naman ako. Hindi ka muna. Tawag ka nga sa ako pa, naibahin namin yung phone. We made it to Banaue! Welcome to Banaue! Banaue Rice Terraces! Yay! Pagdating namin ng Banaue, mga around 2 to 3 hours pa yung biyahe niya papuntang Sagada. So, after no, nagpahinga lang kami saglit, and then yung unang activities na ginawa namin, pupunta kaming Sagada Pottery, tapos pumunta kami ng Sumaguing Cave. Welcome to Sagada Pottery. Ako po si Sigrid, isang manggagawa dito. This workshop was set up in 2000 by R.G. Stapleton. He is a son of a missionary who grew up here in the 1960s. He saw the potential of the local clay and the local soil for pottery. That's why he set this up as an alternative livelihood for the community. Dahan-dahan, release, release, release. Wet your hands again. No pressure, ma'am. Kami lang to, ma'am. Yes, kita dito to make a cylinder, which is a basic shape. Relax your hands. Huwag mong patigasin ang mga daliri. Dahan-dahan lang. Slide your hands up. You release. Now, you do it on your own. Wet your hands. You're making a bowl, which is a beginner shape. Hold it at the tip like that. 2 to 3 turns. Release your hands. Wet your hands again. Good job. One more time. Longer and lower. Pang large na order na yan ang namin. Pang group na yan. Okay. Very good hands. Flat hands. Photo with your masterpiece. Kung gusto nyo palang itry yung pottery, yung price niya is 100. Tapos, kung gusto nyo siyang bilhin, 950 yung mismong ramen bowl. Tapos, depende ata sa location ninyo yung magiging shipping fee niya. Welcome po sa may Sumaguing Cave. Okay ka lang? Masakit? Nadulas ako. Yung pagbaba dapat lagi nakaslat yung paa natin. Ano kasi yung sa lawal ko? Para matanggal yung dumi. I-slide lang namin. I-slide.
Medyo. Take two. Paya. Oops. Nakikita ko yung puno. Ayun you can see the green shit. Ayun na yung mga damo. And I survived Sumaguing Cave. So after namin sa Sumaguing Cave, kumain kami sa may Ganduyan Cafe. Sa likod ng Ganduyan Cafe, merong doong bahay ng Igorot. Yung tour guide namin, pina-explore sa amin yung bahay na yon. Siyempre, hindi mo pwedeng labas lang ipapasukin yun. Tara, pasok kayo dito. Ayun, saya. Yung mga kainan. Ito lang lahat. Kayo thankful kayo na may ganitong part. So, kung mapapansin nyo, hindi sila gumagamit ng pako before. Yung pasok po kayo. Siya nabuo nang walang pa ako. Third floor po ito. May attic po ito sa taas. Pero hindi ko may papayagan umakit sa attic. Medyo may karupukan na siya. Diyan ko po yung... Pinaano siya. Inuuka, tapos pinapasok. Wala na po. Ay, meron po. Oo nga, ayun. So, imagine nyo, ganito kayo namumuhay noon. Diyan sila nagluluto, yung inuupuan nyo, yan yung sala nila. Bukas mapapakinggan nyo rin yung history nito. Parang may umiyak na ba? Uy, walang gano'n. So after namin kumain doon sa cafe, pumunta kami ng Piitik Wine. Shot. Ay, is malagkit kasi. Hindi ko pa patikin kasi yung tapo, inaubos ko. Yung? Komplaan nyo sarili nyo, ha? Naubos. Alis na start on. Sarap niya. Ito mo mag-gibel. Guys, bago lagay sa eco, maglagay ng brown paper, ha? Bayad ka na. Ayun, 500 man. Nakaano ka na, nakasukli ako. Yeah. Good morning. Time check. Morning, It's time check is 3:33. 3:33 AM. So we will just go downstairs to have a quick breakfast. Let's go Let's hiking. go. So we went downstairs. Yeah. Madami pa. This is the lobby. It's hot. It is still closed. We're gonna drink Sagada coffee at Sagada. Chocolate with bread. So this will be our breakfast for today. Din pa rin eh. Ito may 100 ako. Hello. Uy, grabe. Lamig. Grabe lamig dito. Hello. Going sa blue side, Caverns Hike. It's the wind. Lamig ng hangin. I don't know if I will pick up siya. Pero nag-whistle yung wind. Pahingi po. Thank you. Ay. Yun lang pa. Thank you. Ay. Rekta kain to. Tignan po, ayan. Mulberries. Let's try the mulberries. Parang strawberry. Masim-masim naman na miss. I guess kasi hinog yung hot layer na po sa akin. Sarap.
The mountains are so pretty. Pwede daw sumigaw. Ano isisigaw mo? Wala akong masabi. Wala ka bang hinanakit sa manang loob? Pero may establishment na dun. Ah, nandun na tayo. Ito kami sa initan. Kaya kami sinunod. So yeah, ito mga limestones. Ayan, yung mga kainan. We bought snacks. Ito doon. Ito na nagpo-focus siya. Diba? Iba yung palaman. Ayaw niya mag-focus. Pagulay. And we've reached our destination. Welcome to Blue Soil. We are here, Blue Soil. Saan tayo galing? Petron. Seryoso? Mm. Dito tayo galing? Sa Petron? Tapos bumaba tayo dito. Hello. Ayun, ingat-ingat dito. May kalsada. Puro kalat. We made it. Tara. Prepping for Bomod-ok Falls. Let's go! Diyan. 1.8 kilometers. Alis na po. Sipot yung daan. Kagtabi eh, bangin. They have Black Stone. Oh, sige, sino mauna? So, bumili. Matumi pa. Yung ano, parang tanggal yung black. Chocolate nga yung lasa ng Makanin. Black Rice. Tikman mo. Kamote, magkano? Diba? Diba? Parang tulo na chocolate. Kitid ng daan. Magkakatulungan. Sorry, wait lang po. Thank you po. Hi! There's the falls! Na kami naligo. Tapos ang lamig na tubig. Tapos parang umaambon na rin dito. After namin mag-trek sa Bomod-ok Falls, sumakay kami ng jeepney. Pwede kang umakyat doon sa taas ng jeep. Yung ride naman doon, saglit lang, mga 10 to 15 minutes. Tapos, kumain kami ng boodle fight. Yung boodle fight, only rice rin yun, tsaka yung ibang ulam. Pagkatapos doon, bumisita din kami sa Ganduyan Museum.
Oo nga, no? Parang kalumukap eh. Poodle after the hike. Siguro po kayo ng rice ha. May And I observe also because for Anglicans, any sect you can particularly white. Yeah, some pass like congregation. After namin sa Ganduyan Museum, nag-bonfire din kami kasama yung mga ibang joiners ng tour. okay, sama yung kawayan guys. White na. Good morning from Sagada. Morning from It's Sagada. our last day. And magkahiwalay kasi yung inn namin and yung parang cafe niya. So we have to walk. Ilan? Konti lang naman. Ang ano lang kasi is, it's a slope down. So pagpakit, aahon. Hanggang sa town na ahon. Anyway, malapit lang sa town yung cafe namin. And after this, may tour pa kami sa Hanging Coffin. Parang ano nga ngayon, it's currently 16 degrees. It's so freezing. It's freezing cold. Ayun. Later, bye. Nung pauwi na kami, dumaan kami sa Atok, sa highest point. Hindi na daw siya yung highest point ngayon, second na lang siya. Bale, dumaan lang kami at tumingin sa view deck. And that sums up my 3 days and 2 nights sa Sagada. So kung gusto din ninyong i-explore din ang Sagada, ihanda niyo yung katawan ninyo sa mahabang lakaran. Pero I swear, maganda sa Sagada. Yun lang, sana na-enjoy niyo yung video ko. Thank you, bye!